malakas na sigaw para sa mga taong umasa sa mga taong paasa. Diba? Daming ganyan. Yung mga nagpauto sa matatamis na dila. Naku po, biglang bumigaya pagkatapos matikman. Parang pamilyar. Ang tanong ko lang, kamusta ka na? Masakit pa ba? Huy! Mahal! Happy Tuesday! And of course, kasama niyo po ang Spicy Open niyo sa radyo na kapag natikman niyo ay sinasabi ko sa inyo. Hahanap-hanapin mo. Ako po ito, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo. 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama kung ikaw ay nagdadrive, kung ikaw ay nakapila dyan sa gas station na talaga nga namang nakasimangot na dahil ang mahal ng gas. O pwede rin namang naghihintay ka, mawala ang rush hour. Ako ang iyong makakasama. At kung ikaw rin ay nagbabantay ng iyong store, ay nako, wala ka ng choice. Ako na lang ito. Uy, pero mahala, speaking of tikiman, usong-uso ngayon yan, yung sweet sa isa't isa, nag-a-update, uutuin ka, lalambingin ka, lalo na tuwing gabi, karupukan mo, 'di ba? Pero hindi ka naman talaga paninindigan. Uy, ang dami kong kakilalang ganyan. Yung uutu-utuin ka, kukunin ang loob mo para saan? Para makaskor. Diba? Kaya ikaw mag-ingat-ingat ka. Tandaan mo, yan yung trauma na binigay sa'yo ng ex mo. Pagkatapos kang tikman, iniwan ka. Tama, mali? Diba? O sige, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. Ibibigay ko ang 3 senyales na gusto ka lang niyang tikman. Oo. Ay, nako, ang dami talagang mukbanger. Ito na mahala. Una, gusto ka lang yan tikman kapag inconsistent ang inyong pag-uusap. Uy lagi kong sinasabi na dapat consistent ang jojowain nyo. Na dapat hindi ka by schedule kapag nilalandi. Diba? Always remember, mahal, walang taong busy. Kapag sinabihan ka niyan, pwede ka ba makausap? Pwede ba akong tumawag? Mamaya na busy ako. Ay nako, hindi ka priority niyan o di kaya hindi ka seryosohin yan. Ganun lang kasimple. Minsan kasi, mahal, yung mga minsan lang magparamdam o biglang nawawala, ay nako, sinasabi ko sa inyo, meron yang ibang tinitikman o di kaya nilalagari. Diba? Baka hindi mo pa schedule. Kasi bukas makalawa, ay nako, wala na siya doon sa natikman niya. Next ka na in line. Ganun lang yun. Diba? Minsan kasi, mahal, nakakapagod ding isipin na madali tayong mauto sa matatamis na salita, lalo na kapag gabi. O diba, 9 p.m. o 10 p.m. yan yung mga karupukan natin. Oo, dinadamay ko na yung sarili ko kasi aminado ako na mahina ako sa mga oras na yan. Najowang-jowa ako sa mga pagkakataong yan. At nandito si Boy Pindot at si Terdy na talaga nga namang napapatawa. Oo. Dahil minsan na rin silang nagpakarupok pagsapit ng 9 p.m. Alam ko yan! Kaya mahala, utang na loob kapag nilalandi ka lang sa mga ganyang oras, huwag kang bibigay, huwag mong ibubuka ang iyong puso kasi baka ikaw ay makain o di kaya madilaan. Madilaan na maling tao, di ba? Utang na loob, wag ka nang sumama, wag ka nang makiisa sa amin. Pero isa pa lang yan, mahal. Meron pa akong bala dito na talaga nga namang malalaman natin kung titikman ka lang yan tapos iiwan ka rin. Okay? Huwag mong ililipat ang radyo. Dito lang si Kim Chino hanggang 9 p.m. pa ako. But for now, rock-rockan music muna tayo. At syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!